Mga kaguy dinayo nga natin ang isa sa mga pinagmamalaki ng kalasyaw itong gawaan ng tinapa na talagang sobrang lalaki ng kanilang mga isda. Bali 37 years na nga silang gumagawa ng tinapa dito. Ipapakita namin sa inyo kung paano nga ba nila ginagawa ang masarap at quality na tinapa dito sa kalasyaw alas 5 na nga ng umaga mga kagwe dinayo nga natin ng bayan ng Kalasyao sa mismong barangay ng Talibao para tignan mismo ang paggawaan ng tinapa balang ginagamit nga pala nilang isda dito ay galunggo kung saan ay manggagaling pa nga ito sa ordaneta dinideliver na nga nila dito na malinis ang isda at ang gagawin na nga lang nila dito ay huhugasan at saka ilalagay nila sa kabilang lalagyan alam nyo ba 37 years na nga sila nagbebenta na napaka quality at napakasarap na tinapa isa rito sa pinakapaborito kong pagkain mga kagwe tuwing gabi lalong lalo, lalo na kapag merong kamatis itlog maalang at alama. Yun ang pinakamasarap na kapartner na pagkain. Nakakamangha nga ang paggawa ng tinapa nila dito. Talagang sobrang linis at organized talaga. Bakit nga pala nila tayo luto mga kagoy. Ay nilalagyan muna nga nila ito ng maraming asin. Para umalat nga ng konti ang isda. Bale hindi na nga nila yan nahaluin. Kapag nailagay na nga nila yung asin mga kagoy, saka naman nila ilalagay sa kanilang lalagyan. Ilalagay lang nila yung galunggong na isda hanggang mapuno nga ito. Hindi ko nga alam kung anong tawag sa lalagyan. Basta mga kagoy dyan nila yan nilalagay. Dyan kasi nila pinapausok ang tinapa. Sobrang nakakamangha ang paggawa nila ng tinapa dito sa kalasyon. Kapag nailagay na na lahat ng mga isda, ilalagay nila sa isang malinis na lagyan. Dahil ire-ready na nga nila itong iluluto. Parang ito mga kaagoy tapos nang napakuluan. Bali nga pakukuluan nga ang galunggong mga kaagoy ng mga 3 to 4 minutes bago nga nila ito pausukin. Bali dyan pala nila pinapakulo ang galunggong na ginagawang tinapa At kung umabot na nga ng 3 to 4 minutes, at saka naman nila tatanggalin sa kanyang pinagpakuluan. At kapag ito ay naangat na nga nila, patutuyin muna nga nila ito ng konti. At hey, habang pinapatuyo nila, naglagay na nga sila dito ng palay. Nalagsin nagsisilbing apoy sa ating paggawa ng tinapa. After nga na tinapakuluan, ganito naman ang sumunod na proseso sa paggawa ng tinapa. Kakailangan natin yan lagyan ng kulay. Alam naman natin mga kagoy, ang kulay ng tinapa ay kulay yellow. Kayo, Kaya bago nga nila ito pausukin mga tol, kinukulayan muna nga nila ito ng maigi. Para magmukha talagang tinapa. Kapag hindi kasi kukulayan yan, baka hindi magmukhang tinapa yung ating tinapa. After nga makulayan mga kagoy, saka naman na nila ilalagay sa kanilang lutuan. Kung saan pinapausok, pinapainit, hanggang makuha ang tamang pag-uusok nito. Bali, para sila magpausok ng tinapa pa dito sa kalasyaw. At dahil first time ko ang makakita ng ganito, manghang-manghanga ako. Ganito pala nila ginagawa ang tinapa dito sa kalasyaw. Sobrang linis. At talagang naglalakihan talaga ang mga isda. Bali pala ang pagpapausok nito ay nasa 7 or 8 minuto. Bago, Bago nga nila ito tanggalin sa lutuan. Sa isang araw nga mga kagoy, nakakarami nga sila ng paggawa ng tinapa. Umaabot nga sila sa isang libo isang tali ng dyaryo. At kapag naluto na nga itong mga kagoy, saka naman nila tatanggalin sa kanyang pinag-usukan. At ilalagay naman sa kabilang area para ito ay ibalot. Akalain nyo, sobrang dami tinapa. O oh, mga kaagoy, ganito nila ginagawa ang masarap na tinapa dito. Hindi hindi na kayo lugis sa kanilang tinapa dahil sobrang lalaki at sobrang lalaman. Kapag nabalot na nga nila ito mga kaagoy, ang pinagbabagsakan pala nila ay San Carlos, Calasiao at Dagupan. Minsan pa nga ang kanilang mga produkto ay napupunta pa nga sa ibang bansa. At sa part na nga ito mga kaagoy, sineseparate nga nilang small, medium to large. Tulad ni kuya na meron na nga siyang paninda para mamaya. Mga lima or anim na basket ang binibili ni kuya pa. para ibenta e kung saan saan. Sa medium size, maabot nga pala sa presyong 30 to 35. Kapag binenta nga sa labas, nasa 40 or 50. Kapag medyo malalaki naman ay umaabot naman ng 50 at ibinibenta sa labas ng mga 60 or 65. Wala talaga akong masabi sa gawaan ng tinapakon din napakagaling. Dating kinakain ko lang pero ngayon alam ko na kung paano nga nila ginagawa ang masarap na tinapa. Sabi ko nga kanina nakaka 1,000 balot nga sila sa isang araw. Sa aram. isang dyaryo, pito or animang nakalagay na isda. Depende sa size. Bali kung umabot ka pala sa video ito, pakicomment naman kung taga sa saan ka para alam ko kung saan napadpad ang aking vlog. Sa tingin mo kaya, ano kaya ang next na natin? E eh, comment nyo kung anong gusto nyo i-vlog natin sa susunod. Mm. Malay nyo mapuntahan natin. agu Bali nga mga kakoy, si Manang Weng palang may ari ng pagawaan ng tinapa dito sa Kalasyaw. Isang patunay na sobrang sarap nga talaga ang kanilang paninda. Dahil itsura palang mga kaguy ay panalong panalo na nga ang kanilang tinapa. Pwede pwede kayong umorder sa kanila mga tol. Kung gusto nyo magbenta or bumili. Bali sa isang basket pala ay nakaka 50 or 60 nga sila na tinapa. Kapag nailagay na nga nila lahat ng tinapa dyan. Saka naman na nila kukunin. Para ibenta nga sa mga bayan, barangay, at tung saan-saan pa. O oh, mga kaagoy, ganitong ka-quality na tinapa. Ay panalong panalo at napakasarap na. O oh, sige na nga. Hanggang dito na lang muna. Maraming salamat sa panonood. Bye bye. Agoy!